Prediksyon ng pag-ibig ng Taurus, ang Pasko ang magpapasya sa lahat. Paano kung ang Paskong ito ay hindi narito para ipagdiwang ang pag-ibig, kundi para subukan ito? Paano kung ang katahimikan na dala mo buong taon ay sa wakas ay humihingi ng sagot sa isang tahimik na gabi ng Pasko? Kung ikaw ay isang Taurus, alam mo na ang pakiramdam na ito. Mahal mo ng malalim, ngunit naghihintay ka. Nanatili kang tapat, ngunit nanatiling tahimik. Umaasa ka ng hindi nagsasalita. Habang mas maliwanag ang ilaw ng Pasko, mas mabigat ang pakiramdam ng iyong puso. Bumabalik ang mga lumang alaala. Lumalakas ang mga salitang hindi nasabi. At ang tanong na iniiwasan mo ay nagsisimulang bumulong. Kung hindi ako pipili ngayon, mawawala ba sa akin ang lahat? Hindi ito tungkol sa swerte. Hindi ito tungkol sa pagkakataon. Ang Paskong ito ay isang sangandaan para sa pag-ibig ng Taurus. Isang sandali kung saan nagtatagpo ang pasensya at tapang. Kung saan nagtatagpo ang katahimikan at katotohanan. At ang pipiliin mo sa susunod ay magbabago sa direksyon ng iyong puso magpakailanman. Kung ikaw ay isang Taurus, alam mo na ang pag-ibig ay hindi kailanman simple para sa iyo. Hindi ka nagmamadali sa damdamin. Hindi ka madaling nahuhulog. At kapag umiibig ka ng buong puso, tahimik, malalim at walang kondisyon. Ikaw ang naghihintay. Ang nananatili kahit na ang mga bagay ay tila hindi tiyak. Ang naniniwala na ang tunay na pag-ibig ay nabubuo sa pamamagitan ng pasensya, hindi sa pamimilit. Ngunit ang Paskong ito ay may kakaibang enerhiya para sa iyo. Hindi na nito hinihiling na maghintay ka pa. Hinihiling nitong pakinggan mo ang iyong puso. Habang papalapit ang pagtatapos ng taon, ang mga damdaming akala mo'y inilibing mo na ay nagsisimulang lumitaw. Mga lumang koneksyon. Mga damdaming hindi nasabi. Ang uri ng pag-ibig na hindi talaga umalis, na natiling tahimik lamang. Sa kulturang Pilipino, ang Pasko ay tungkol sa init ng pamilya at pagkakasama-sama. Ngunit ito rin ay panahon ng pagninilay upang maunawaan kung ano ang tunay na mahalaga. At para sa Taurus, ang pinakamahalaga ngayon ay kalinawan. Ito ay hindi babala. Ito ay hindi prediksyon na puno ng takot. Ito ay isang paanyaya. Isang paanyaya upang maunawaan kung ano ang inihahanda ng Paskong ito na baguhin sa iyong buhay pag-ibig at kung bakit ang susunod mong desisyon ay may mas malaking kapangyarihan kaysa sa iyong inaakala. Taurus, palagi kang umiibig ng tahimik. Ang iyong puso ay may dalang katapatan na walang kapantay sa ibang tanda. Hindi ka nagmamadali na magsalita ng mga salita, ipinapakita mo ang pag-ibig sa pamamagitan ng iyong mga gawa, iyong pasensya, at iyong patuloy na presensya. Bawat ngiti na ibinibigay mo, bawat mahinahong kilos, bawat tahimik na sakripisyo, lahat ito ay nagmumula sa malalim na debosyon. Ngunit minsan, ang pasensya na ito ay nagiging mabigat. Ang mundo sa paligid mo ay ipinagdiriwang ang malalakas na pagpapahayag ng pag-ibig, mga engrandeng kilos, at agarang desisyon. At naroroon ka, tahimik na naghihintay, nagtatanong kung ang iyong pag-ibig ay kailanman makikita, mararamdaman ng tunay, o maibabalik. Ngayong Pasko, ang mga ilaw sa mga kalye ng Maynila, ang parol na kumikislap sa bawat bintana, at ang tawa ng mga pamilyang nagdiriwang ay tila bumubulong ng mga paalala ng iyong itinagong damdamin. Mga alaala ng nakalipas, ang haplos na hindi na ibalik, mga salitang hindi nasabi, mga damdaming itinago sa likod ng matapang na mukha, ay nagsisimulang lumitaw. Nararamdaman mo ito, ang tahimik na sakit ng hindi nasabing pag-ibig, ang tensyon ng pusong naghihintay na magdesisyon. Bawat pintig ng puso ay tila mas malakas sa katahimikan ng gabi. Ang mga kantang pamasko na marahang tumutugtog sa background ay nagigising sa mga damdaming matagal nang nakabaon. Ngunit matatag ang iyong pag-ibig. Ito ay matiisin. Ito ay nagtatagal. Ngunit ang pagtitiis lamang ay hindi na sapat. Nagsisimula kang maunawaan na ang pag-ibig ay hindi lamang tungkol sa paghihintay, ito ay tungkol sa pagpili, pagsasalita, at pagkuha ng panganib na maging bukas sa damdamin. Sa mga tahimik at mahiwagang gabing ito, bumubulong ang iyong puso ng isang tanong. Kung hindi ako kikilos ngayon, mawawala ba sa akin ang lahat ng aking pinaghintay? Ang tanong na ito ay nananatili, umaalinggaw sa bawat sulok ng iyong isipan. At sa kaibuturan mo, alam mo na ang Paskong ito ay maaaring maging sandali na magbabago sa lahat. Habang papalapit ang bisperas ng Pasko, mas malakas ang bulong ng iyong puso.
Taurus, ikaw ay nasa pagitan ng katahimikan at pagpapahayag, sa pagitan ng ginhawa ng paghihintay at takot na tumalon. Bawat hakbang ay mabigat. Bawat iniisip ay nagiging tanong, dapat ba akong magsalita ngayon o manatiling tahimik tulad ng dati? Ang mga nakaraang alaala ay gumagambala, ang mga sandaling ang pag-ibig ay halos sa iyo, ngunit nawala dahil ang mga salita ay hindi nasabi. Naalala mo ang mga banayad na ngiti na ibinigay mo, ang mga kamay na sandaling hinawakan, ang maliliit na haplos na hindi napansin. Ang pag-iisip na muli kang mawawala ng isang mahal ay sumasakit sa puso mo, ngunit ang takot sa pagtanggi ay humahadlang sa iyo. Sa mga pamilyang Pilipino, ang Pasko ay panahon ng pagkakalapit. Nagkakatipon ang pamilya, nagliliwanag ang mga parol sa kalye, pumupuno ang hangin ng mga karol, at umaalingaw-ngaw ang tawa sa gabi. Ngunit para sa iyo, Taurus, pinalalakas ng masayang kapaligirang ito ang iyong panloob na tensyon. Bawat ngiting mukha sa paligid ay paalala ng kagalakang nais mong ibahagi, ngunit sa isang espesyal na tao, isang tao na mas mahalaga kaysa sa kayang ipahayag ng salita. Tahimik na nagsisimula ang turning point. Dumating ang isang mensahe. As a Gemini, O marahil ito ay isang alaala na biglang bumalik, isang imahe, isang tinig, isang maliit na kilos na hindi mo malilimutan. Biglang, ang lahat ng itinago mo sa loob ng buwan ay nagiging mahalaga. Hindi maikakaila ang katotohanan, ang sandaling ito ay hindi maghihintay magpakailanman. Bumulong ang iyong puso, kung mananatili akong tahimik, pagsisisihan ko ba ito sa buong buhay ko? At sa tanong na yon, nariyan ang unang kisap ng tapang. Hindi malakas, hindi puwersado, kundi isang banayad na pag-udyok. Isang pagkaunawa na may hangganan ang paghihintay, at ang pag-ibig, tunay, malalim, at matatag na pag-ibig, minsan ay nangangailangan ng panganib. Lumalamig ang gabi, mas maliwanag ang mga parol, at nararating ng iyong panloob na mundo ang marupok na rurok. Ramdam mo ang bigat ng pagpili na sumisiksik sa iyong dibdib. Isang matapang na kilos, isang tapat na salita, ay maaaring magbago ng lahat. Ito ang sandali kung saan ang pasensya ay dapat makatagpo ang tapang, at ang katahimikan ay makatagpo ang katotohanan. Ang Pasko ay hindi na lamang isang pista. Ito ay isang sangandaan, at Taurus, ang iyong puso ay nakatayo sa gitna nito. Taurus, ito ang puso ng iyong kwento. Palagi kang isa na nagdadala ng pag-ibig ng tahimik, na nagsasakripisyo ng hindi humihingi ng pagkilala, at nananatiling matatag habang nagmamadali ang mundo sa paligid mo. Sa kulturang Pilipino, ang ganitong pag-ibig ay sagrado, iginagalang, ngunit kadalasan ay hindi napapansin. Nasa maliliit na kilos ito, paghahanda ng paboritong pagkain, pag-alala sa maliliit na detalye, pag-abot ng kamay ng walang salita. Ngunit para sa iyong sariling puso, ang katahimikan ay maaaring maging parang kulungan. Ngayong Pasko, mas malakas kaysa dati ang katahimikan sa paligid mo. Bawat kumikislap na parol, bawat marahang kumakanta ng karol, bawat pagtitipon ng pamilya na puno ng tawa, ay nagpapaalala sa iyo ng iyong pinangangalagaan sa loob. Ang pag-ibig na iyong hinawakan, ang mga damdaming itinago, ang mga sandaling pinalampas mo, lahat ito ay humihingi ng pansin. Nauunawaan mo na ngayon, ang pagtitiis lamang ay hindi na sapat. Ang tunay na pag-ibig ay humihingi ng presensya, katapatan, at tapang. Hinihiling nito na lumapit ka, ipakita ang iyong puso ng walang takot. Matagal mo nang hinihintay ang tamang sandali, ngunit maaaring narito na ang tamang sandali, tahimik na kumakatok sa iyong pintuan. Naiintindihan ng mga pusong Pilipino ang sakripisyo, ngunit nauunawaan din nila ang pagkilos. Hindi sapat na maramdaman lamang ng malalim, kailangan din pumili ng matapang. Ang pag-ibig na dala mo ay hindi maaaring manatiling nakapaloob sa katahimikan. Karapat-dapat itong ipahayag. Ngunit nakakatakot ang pagiging bukas sa damdamin. Naiisip mo ang pagtanggi, ang mga nakaraang pagkakamali, ang mga pusong minsang nasaktan. Ngunit ang tapang ay hindi kawalan ng takot, ito ay pagkilos sa kabila nito. Ito ang aral na dala ng Pasko, na ang pag-ibig at tadhana ay nagtatagpo sa gilid ng katapangan. Sa tahimik at mahiwagang gabing ito, nauunawaan mo ang isang makapangyarihang bagay. Kung hindi ako magsasalita ngayon, maaaring mawala sa akin ang pagkakataon na maranasan ang pag-ibig ng lubusan. At may mga pagkakataon na hindi na bumabalik. Ang iyong puso, matatag tulad ng Taurus na ikaw, ay nagsisimulang gumalaw. Tumataas ang mga damdamin, ngunit may kasamang karunungan. Bawat alaala, bawat pakiramdam, bawat tahimik na pag-asa na iyong hinawakan ay nagiging lakas. Ito ang sandali kung saan naiintindihan ng iyong kaluluwa.
Ang pag-ibig ay hindi nilalayong itago. May hangganan ang pasensya. At pinili ng tadhana ang Pasko upang ipakita ang iyong katotohanan. Tahimik na naghihintay ang gabi, hawak ang hininga, habang ang Taurus ay nakatayo sa pagitan ng takot at tapang, pagitan ng paghihintay at pagpili, pagitan ng katahimikan at ng unang salitang pag-ibig. At dumating na ang sandali. Gabi ng Pasko, tahimik na mga kalye, banayad na kislap ng mga parol tila huminto ang mundo, humihinga para lamang sayo. Taurus, kumakaba ang iyong puso, hindi sa takot, kundi sa tahimik na pangangailangan na hindi na maaaring baliwalain. Bawat segundo ay mabigat, bawat hininga ay tila bilang ng oras. Sa wakas, nakikita mo sila, ang taong matagal nang hawak ng iyong puso, ang taong hindi alam ngunit bahagi ng iyong tahimik na debosyon. Bumabalik sa isip mo ang mga alaala, ang mga nakaw na sulyap, ang mga banayad ng ngiti, ang mga sandaling hindi kailangan ng salita, ngunit ramdam ang damdamin. Ngayong gabi, naiintindihan mo na hindi na pwedeng maghintay ang pag-ibig. Itinuro ng paghihintay ang pasensya, ngunit hindi nito matuturo ang tapang. At ngayong gabi, bumubulong ang tapang, magsalita ka, Taurus. Hayaan ng puso ang mamuno. Lumapit ka. Isang salita ang lumabas sa iyong labi, isang pagtatapat, isang tapat na damdamin na nakabaon ng ilang buwan. O marahil isang simpleng kilos na nagdadala ng bigat ng bawat hindi nasabing damdamin. Nanginig ang paligid sa pananabik habang nagtatagpo ang iyong tapang at tadhana. Nagkatinginan kayo at sa sandaling iyon, tila nawala ang mundo. Ramdam mo ang hindi nasabing koneksyon, ang pagtutugma ng mga pusong magkasama, ang tahimik na pagkaunawa na minsan ay hindi kailangan ng salita, ngunit ngayong gabi, ito ang lahat. Para sa ilang Taurus, nangangahulugan ito na ang pag-ibig ay sa wakas ay kinilala, na ibalik o niyakap. Para sa iba, ito ay pagsasara, kapayapaan, at pagkaunawa na ang pagpapakawala rin ay isang anyo ng tapang. Hindi nangangako ang Pasko ng perpeksyon. Nangangako ito ng katotohanan. Nangangako ito ng pinakamalalim na hangarin ng puso, hindi laging sa inaasahang paraan, kundi sa paraang pinakamahalaga. Habang kumikislap ang gabing kalangitan sa itaas, mas maliwanag ang mga parol kaysa dati, at humihina ang iyong kaluluwa ng isang buntong hininga na matagal ng hawak. Ang bigat ng mga hindi nasabing salita ay naalis, pinalitan ng banayad na init ng kalinawan. Ito ang gabi kung saan nagtatapos ang katahimikan, nagsasalita ang pag-ibig, at bumubukas ang tadhana. Taurus, ang pipiliin mo sa sandaling ito ay aalingaw sa iyong puso sa mga susunod na taon, isang patunay sa tapang na tahimik na hiningi ng Pasko. Pagkatapos ng gabi ng Pasko, Taurus, pakiramdam mo ay iba na ang mundo. Hindi dahil nangyari ang lahat ayon sa iyong inakala, kundi dahil sa wakas, alam ng iyong puso ang kalinawan. Kumilos ka. Nagsalita ka. Hinayaan mong gabayan ng tapang ang pag-ibig na matagal mo nang iniingatan ng tahimik. At sa gawaing iyon, may kamangha-manghang nangyari, kapayapaan. Para sa ilan, ang pag-ibig ay naibalik ng may init at pagmamahal. Para sa iba, natagpuan ang pagsasara, isang banayad na pagkaunawa na ang pagpapakawala ay isang anyo ng respeto para sa sarili at sa iba. Sa alinmang paraan, natutunan ng iyong puso ang makapangyarihang katotohanan, hindi kayang protektahan ng katahimikan ang pag-ibig magpakailanman, ngunit kayang baguhin ito ng tapang. Alam ng mga pusong Pilipino ang kagandahan ng pasensya, katapatan, at sakripisyo. Alam din nila ang tahimik na kasiyahan sa paggawa ng tama, kahit mahirap. Ngayong Pasko, Taurus, natutunan mo na ang pag-ibig ay hindi lamang tungkol sa paghihintay, ito ay tungkol sa pagpili, sa pagyakap sa pagiging bukas sa damdamin, at sa pagtitiwala na nakakatagpo ang tadhana sa mga may lakas ng loob na kumilos. Ang ilang sandali ay dumarating lamang minsan sa isang taon, at ang ilang pagkakataon ay dumarating lamang minsan sa isang buhay. Ang Paskong ito ay isa sa mga sandaling iyon. Pinapaalala nito sa iyo na ang pag-ibig ay hindi lamang damdamin na hawak, ito ay isang pagpipilian na gagawin. Dadalahin mo ang gabing ito sa iyong puso magpakailanman, isang alaala ng tapang, kalinawan. At katotohanan kahit ang mga tahimik na puso ay maaaring magsalita ng makapangyarihan kapag dumating ang tamang oras. Kaya Taurus, tandaan. Ang pag-ibig ay matiisin, ngunit hindi ito pasibo. Ang tadhana ay hindi naghihintay sa nag-aalinlangan. Ang tapang ay nagbabago sa tahimik at matatag na puso upang sa wakas ay magsalita, at sa paggawa nito, binabago ang lahat. Ngayong Pasko, nasubok ang iyong pag-ibig, ginabayan ang iyong puso, at tahimik na nagbukas ang iyong tadhana.
Yakapin ito, Taurus. Hawakan ng malapit. At simula ng bagong taon na may pusong alam na pinili nito ng matalino, matapang, at buong buo. Taurus, ipinakita sa iyo ng Paskong ito ang kapangyarihan ng tahimik na tapang. Matyagang naghintay ka, umiibig ng malalim, at sa wakas, pinili mong ipahayag ang iyong puso. Ang pagpiling iyon, mapaibalik man ang pag-ibig, makamit ang pagsasara, o maranasan ang kapayapaan, ay nagbago sa iyong paglalakbay. Hindi ka na ang Taurus na nag-aalinlangan. Mas malakas ka, mas matapang, at mas konektado sa iyong sariling katotohanan. Habang kumikislap ang mga parol at marahang umaalingaw ang mga kantang pamasko sa mga tahanang Pilipino mayong gabi, tandaan ito, ang ilang sandali ay dumarating lamang minsan. Ang ilang pagkakataon ay lumilitaw lamang sa ilalim ng tahimik na mahika ng gabi ng Pasko. At ito ay isa sa mga sandaling iyon, isang alaala na dadalhin ng iyong puso magpakailanman. Kung ang kwentong ito ay tumimo sa iyo, huwag kalimutang i-like ang video na ito upang ibahagi ang mahika. Mag-comment ng kung ramdam mo ang puso mo sa kwentong ito. Mag-subscribe para sa higit pang mga kwento ng Zodiac at mga prediksyon sa pag-ibig na isinulat para sa kaluluwa. Taurus, ang pag-ibig ay matiisin, ngunit ginagantimpalaan din nito ang matapang. Ngayong Pasko, natutunan mo na nakikinig ang tadhana sa mga pumipili ng tapang. Hayaan mong pangunahan ng iyong puso ang daan.